Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Greens at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Magandang hapon po muli sa inyo lahat. Simulan na po natin ang ating pangalawang akbol Steal Draw. Pasadun number 3131. Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Are you ready? Our first winning number two. Babalik po natin ang number 2 para sa ating second winning number. Are you ready? Our second winning number, 29. Number 29. Our official winning combination for 5 million draw are the numbers 02 and 29. 02 and 29 in exact order. Congratulations po sa lahat po na nanalo. Ako po muli si Jerry Matalan. Lagi po natin tatagaan. Ises o hindi umulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Hindi siya